What's up girls? Is Kaiwan here! Nagpaparamdam ba sa inyo ng mga lalaki pero hindi sigurado na gusto ka ba niya? Kaya sa video na to ibibigay ko sa inyo ang 10 sign na gusto ka ng isang lalaki. Pero bago yan, kung bago ka pa dito sa aking channel, please subscribe and don't forget to click the bell para updated po kayo sa susunod kong video. Bago ang lahat, intro muna tayo! Simulan na natin. Number 10. Dahil majority sa aming mga lalaki na-attract kami sa mga nagagandahang babae. May dalawang factor dito ang titingnan mo. Girls, may mga lalaki na tumitingin pag hindi ka nakatingin. Sila yung lalaking shy type. Medyo mahihain sila. Ito naman pangalawang factor na lalaki. Sila yung mga lalaki na tinitingnan ka, tinititigan ka na kulang na lang, huhubaran ka. Para silang nakakita ng isang diwata. Sila naman yung lalaking confident. Number 9. Nahihiya siya pagkausap ka niya. Kapag ang lalaki pautal-utal magsalita pagkausap ka niya, or nahihiya, or kinakabahan pagkausap ka niya, sign ito na gusto ka ng isang lalaki. Ang reason kasi siya nahihiya pagkausap ka kasi ayaw niya na may masabi siyang hindi maganda sa'yo na ikakasama ng loob mo. Sila yung mga lalaking nag-iingat lamang. Number 8. Lagi kanyang napapansin. Kapag alam niya na may nagbago sa'yo, napapansin niya ito agad. Halimbawa, may bago kang damit or bagong ribbon, manicure. Napapansin niya ito agad. Alam mo, lagi kanyang tinitingnan. Kaya, napapansin niya agad yung mga bagay na nagbago sa'yo. Number 7. Compliment. Kami kasing mga lalaki girls, hindi kami mahilig mag-compliment sa mga nakikita namin o kung nagugustuhan ba namin ang isang bagay o tao. Ngayon, pag sinasabihan ka niya na nagagandahan siya sa'yo or ang ganda naman ng damit mo, sign ito na gusto ka ng isang lalaki. Number 6. Body language. Alam nyo kasi girls, kaming mga lalaki, mahilig kami magpe-pretend. Pero yung katawan namin ay hindi kayang magsinungaling. Kaya, body language. Dahil may bibigay ako sa yung mga body language. Example, kapag may ginawa ang isang lalaki at bigla siyang napatigil at tinitingnan ka at parang nanglalaki yung mata niya at maangat yung kilay niya, isa din ito sa sign na gusto ka niya. At yung pangalawang factor na pansinin mo, kapag kausap ka niya at pautal-utal ang kanyang bibig at napapansin mo na nambablush o namumula ang kanyang muka na parang kinakabahan, aba, sign ito na gusto ka ng isang lalaki. Number 5. Number 5, special treatment. Kapag nakita ka niya at may pagkakataon siyang tumulong sa'yo, example, may binubuhat. Yan, nagbubuhat ka at bigla ka niyang tinulungan, lalo na kung madalas niya itong ginawa sa'yo. Aba, nako, syempre, gusto ka niyang makasama ng matagal. Pre, dagdag pugi points din. 4. Mabilis mag-reply sa chat or text mo. Kapag ang lalaki ka-chat mo, abang-abangan niya talaga yung reply mo. At kung mag-reply yan, nako, sing bilis yan. Sing bilis ng kidlat kung mag-reply. Isa pa, hindi niya basta-basta papayagan na maputol ang usapan nyo. Yeah, sign ito na gusto ka ng isang lalaki. Number 3. Kapag maraming tanong. Kapag ang lalaki tanong ng tanong sa buhay mo, sa birthday mo, sa mga hilig mo, aba, sign ito na gusto ka ng isang lalaki. Siyempre, gusto niyang malaman ang buhay-buhay mo. Kaya, gusto ka niya. Number 2. Kapag nagjo-joke ang isang lalaki. Kapag nagjo-joke ang isang lalaki at ikaw ang una niyang tinitingnan, siyempre, kami kasing mga lalaki, gusto namin na maging mapasaya namin ang mga babaeng gusto namin. At ang isa pang sign yan, pag ikaw naman ang nagjo-joke, kahit corny pa yung joke mo, siyempre, gusto kita eh.
Kahit corny pa yan joke mo, bentang-benta yan. Gusto kita eh. One. Dito talaga sa sign na to girls, malalaman mo na gusto ka niya at gusto niya na maging part ka sa buhay niya. Kapag tinanong ka niya kung may boyfriend ka na. Siyempre, kaming mga lalaki, gusto naming malaman kung may chance pa ba kaming mangligaw sa'yo or maging tayo. Kaya, yan po mga girls. Kung may natutunan ka sa 10 sign kung paano mo malalaman na gusto ka ng isang lalaki, please subscribe and don't forget to click the bell para updated po kayo sa susunod kong video. Psst, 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 psst.